Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, so ngayon guys, magluluto ako ng tahong. Ayan, so ito yung aking tahong guys at nilinis ko na to. Sadyang hindi talaga matatanggal yung ibang nakadikit, kagaya niyan. Ayan. So ito yung aking mga ingredients. Ayan, meron akong sibuyas, bawang, meron akong ginger, meron din akong kamatis. Ayan, meron akong pepper. Ayan, itong magic syrup granules, salt, and I have ceiling green. And also guys, meron din akong kangkong. Ayan, so hindi lang yan guys. Kailangan ko rin mamaya ng oil and kunting water. Ayan, so ito lahat yung aking mga ingredients guys. Ayan, ayan guys, so see you later.